inyong lahat. Ako po si Banat Bayat ngayong araw na ito. Pag-uusapan natin ang mga hotdog. Ay, siyempre lang mga hotdog. Alam niyo kung bakit? Ito ang perfect example. Okay? Every day po, ganito ang ginagawa ni Senator Go. Ayan. Every day yan. Pumunta kayo sa kanyang page. Every day ganyan. Nagbigay na naman siya ng tulong sa mga 2,000 essential workers dyan sa Sulu. Itong September 9, oh. Mga TODA members, mangingisda. Lahat yan, nililibot niya. Ha? Lahat yan, binibigyan niya ng tulong. Since 2016, ginagawa na niya ho yan. Kaya threaten na threaten ho talaga ang mga kalaban kay Senator Go. Bakit? Bakit mahina yung survey? Eh bakit sa media mahina si Senator Go? Remember, ang focus kasi ng mga media at saka yung mga survey, puro NCR. O syempre, lalabas dyan, sino pa? Eh yung artista, yung Tolonges. Diba? Yan naman o talaga ang nangyayari. Kasi nga, ang focus, kung sino lang yung sikat dito sa NCR. Oh. Kaya nga sabi ko sa inyo, tingnan ninyo sa Mindanao. Tingnan ninyo sa Visayas kung sino talaga ang mga kilala dyan. Kung sino ang nararamdaman nila. Ibang-iba ho eh. Ibang-iba ang sentimento nitong mga taga-Maynila at taga-NCR particularly. Ha? Compare ho dito sa mga taga-Mindanao at Visayas. Kaya ako, ito, honestly, ha, sabi ko nga sa inyo, honestly, ako, sobrang, wala akong pakialam kung sabihin nilang gusto ko talagang tumakbo si Go. Kahit mahina pa ang sinasabi, hindi ako naniniwala. Alam nyo kung bakit? Kung meron mang talagang nakakaintindi sa mga ginagawa ni Pangulong Duterte, kung meron man ang talaga magpapatuloy sa ginagawa ni Pangulong Duterte, eh yan si Senator Go. At sabi ko sa inyo, pag umupo si Senator Go na presidente, parang presidente natin si Pangulong Duterte. No, ano na to eh? It's a no-brainer. No? Tara, isa mo na pulot yan, hayop ka. Hindi, it's a no-brainer na si Pangulong Duterte mananalong vice president yan. Sigurado na yan. Walang tatalo dyan. Okay? Kaya ngang usapan ngayon, eh yung Pangulo, eh wala nang ibang pwede masasabi kung tapat kay Pangulong Duterte kung hindi si Senator Go. Maghanap kayo na mas tapat pa kay Go. Sige nga. Ulitin ko. Hindi ko sinasabing hindi tapat si Mayor Sara. Hindi na usapan si Mayor Sara kasi malinaw na. Malinaw na yung sinabi ni Mayor Sara pa ulit-ulit. Let's support. Ito mamaya papakita ko sa inyo. Let's support Vice President si Pangulong Duterte. Ibig sabihin, talagang ayoko na. Hindi na ako. Si Pangulong Duterte na. Malinaw na yon. Si Pangulong Duterte na tatakbo, hindi na ako. Malinaw na yan. Huwag na ho nating ipilit. Kasi saksak tayo na saksak eh. Kaya talo tayo, hindi tayo nagiging organized eh. Pinipilit pa ho natin. Eto na nga si Mayor Sara eh. Kaya I respect Mayor Sara so much because of what she did. Kasi hindi na siya yung nagpilit. Eto na yung tatay niya. So I respect the decision of my father. Then I support the decision of my father. And I'm calling all my supporters to support President Rodrigo Duterte as Vice President. Oh. Diba? So wala nang iba. Oh, ito, papakita ko sa inyo ha. Oh. Para malinaw sa inyo, malinaw, nilinaw na nito ni Mayor Sara Duterte. Nanawagan si Davao City Mayor Sara Duterte. Sabi ni Pilipay Menes, Sara Duterte pa din. Sige, iboto mo siyang mayor ha kasi magtatakbo siya uling mayor. Okay? Ako din, Sara Duterte ako, boboto ko rin yan, mayor, kung taga-Davao ako. Pero ito kasi nilinaw na ho ni Mayor Sara Duterte paulit-ulit. Duterte sa publiko na suportahan ang desisyon ni Pangulong Duterte. This time, it's her call. Her call. Ulitin ko, her call. Siya na mismo nagsabi, hoy! Suportahan niyo yung tatay ko ha, tatakbo siyang vice. Siguro naman, wala nang matigas ang ulo dyan. Kasi sabi ko ha,
alin dyan ang hindi nyo maintindihan? Pakisagot nga, alin dyan ang hindi nyo maintindihan? Ito na siya, oh, tumatayo na siya, sinasabi niya, support my father. Oh. Tumakbo bilang vice presidente sa eleksyon 2022. Sa video na ipinost sa Facebook, nagpasalamat muna ang alkalde sa Texas Nogra, salamat po. Kanyang mga taga-suporta. Pero may maayos na raw silang kasunduan ng kanyang ama sa kani-kanilang karera sa politika. Nauna rito, sinabi ni Mayor Sara na hindi na siya tatakbo sa eleksyon 2022 para sa anumang national post dahil isang Duterte lang dapat ang tumakbo. Nang tanungin siya noon kung susuportahan niya ang Go Duterte tandem ng PDP laban Cusi faction, sinabi niyang, "No, I will not share my light." Sinisika pa po namin kumuha ng klarifikasyon mula kay Mayor Sara Duterte at ng tugon mula sa palasyo. Meron kaming maayos na kasunduan ni Pangulong Duterte sa aming kani-kaniyang karera sa politika. Ibigay po natin sa kanya ang pinakamalakas natin na suporta sa kanyang desisyon na tumakbong Vice President. Alam mo, eto lang. Kaya ako naniniwala na yung mga taong nagpipilit na patakbuhin pa si Mayor Sara ay hindi kilala si Mayor Sara. At yung mga taong nagpipilit na patakbuhin pa si Mayor Sara ay meron silang pakinabang kaya nila gustong manalo si Mayor Sara Duterte. Kasi ayan na ho, siya na mismo nagsasabi, support my father. Ikaw naman. Hindi, ikaw ang tumakbo. True, salamat po. Malinaw na eh. Ang linaw ng sinabi niya. Hindi ka pwedeng hindi kami magsasabay. At please, pakisuporta na yung tatay ko. Ikaw naman, dahil may pakinabang ka. Hindi ko alam kung ano yung pakinabang mo. Animal ka. Dahil may pakinabang ka pag nanalo si Mayor Sara Duterte, kaya pinupush mo pa rin siya. Hindi ko alam kung bakit. So, yun lang ang sasabihin ko. Malinaw na yan. Oh. Eto pa. Next tayo. Alam ko kung bakit pinipilit yan. Tama ka dyan. Isang puntos yan, Michael Edward Fernando. Isang puntos yan. Ang talaga nang gugulo dyan yung isang panig. Kaya nga eh, tama kayo dyan. Ang totoong mga nagpupush niyan ay yung gustong umentra yung kanilang kandidato. Yan ho talaga ang nagpupush niyan. Kasi pag tumakbong Pangulo si Mayor Sara Duterte, definitely hindi natatakbong Vice President si Pangulong Duterte, di ba? So sino na ang posibleng tumakbong Vice President? Alam niyo na kung sino, o di ba? Oh, eh at the same time, wala namang pag-asa yung isa dyan na pinagpipilitan na sarili mula noong 2016. Ha? Pinagpipilitan niya, hindi na nga siya ang pinili noon. Hanggang ngayon pinagpipilitan niya na siya ang piliin ni Pangulong Duterte, eh hindi nga siya ang pipiliin. At alam niya yan. Alam niya yan, 100% na hindi siya pipiliin ni Pangulong Duterteng Presidente. Oh. Madayaw, humayong adlaw kaninyong tanan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng kapwa ko Pilipino na nagpapahayag ng kanilang pagtiwala at suporta sa akin. Suportang hindi lang nagmula sa Luzon, Visayas at Mindanao, kundi pati na sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga kababayan nating OFW. Totoo po iyon. Nagkakaisa tayo na gustong makita ang maliwanag na kinabukasan ng ating mahal na Pilipinas. Ang pag-asa ay nasa ating mga kamay kahit saan man tayo manungkulan. Ang dilim ng pandemya at dilim ng ating nararamdaman ngayon ay maaari nating tulakin papalayo kung magkaisa po tayo sa pagtulong sa kani-kaniyang komunidad. Pinaapaabot ko ang aking taus-pusong pasasalamat sa mahigit kumulang 700 parallel groups na nag-oorganisa para ako tumakbong Pangulo. Ito ay isang karangalan na hindi nabibili
at hindi ibinibigay sa lahat ng politiko. At hindi ko kakalimutan ang ginagawa ninyo para sa akin. Sana ay ituloy natin ang pagtulong sa ating mga kababayan kahit hindi para sa kandidatura o sa eleksyon. Meron kaming maayos na kasunduan ni Pangulong Duterte sa aming kani-kaniyang karera sa politika. Ibigay po natin sa kanya ang pinakamalakas natin na suporta sa kanyang desisyon na tumakbong Vice President. Ang sigaw ng suporta naming mga Dabawenyos ay ang pagiging laging masunurin sa batas at panatilihing matatag ang Dabaw sa lahat ng problema na hinaharap ngayon at darating pa sa aming lugar. A Davao City that is united, strong and resilient. We will show our patriotism, our love for our country by taking care of our city. Daghang salamat, kaninyang tanan.